Welcome back guys to my channel. And meron tayong Gundam reviews now. And this is the HGAC Wing Gundam from Bandai, syempre. So, ngayon, bago tayo magsimula, nais ko lang sabihin na i-shout out yung mga commenters sa ating channel at yung mga supporters, mga loyal supporters sa ating channel. Okay, open natin yung ating kumbaga dashboard ng ating YouTube. So, first shout out kay Epic Mad Moho. Hello Epic Mad Moho, shout out sa'yo. I don't know if you are a Filipino or a foreigner. So, shout out sa'yo, kaibigan. So, sunod ay si yun to, Guz Crack. Hello bro. I think you are from USA or Mexico. And shout out kay Zion 88 Babe Battle. Ito, masugid kong masugid kong follower din to. Maraming salamat sa iyo bro. I really appreciate your viewing my channel. Kay Joey Sumagi. Hello bro. Kay Jun Torres. Hello sa iyo bro. Kay Adlan F19. I think this is a Filipino or foreigner. Shout out pa tayo ng shout out. Marami tayong oras. So, maghanap pa tayo ng pwede natin i-shout out. Okay. Mark Erwin Bautista. Oy bro, shout out sa'yo. Okay. Kanino pa? Daming Okay, Bay Color. I think this is a foreigner. Hello, Bay Color. Okay, Optimistic Me. Hello. Okay, Nightblader 29. Hello sa'yo, bro. Okay, ZZZ Universum. Hello sa'yo. Okay, Carl lang, walang apelido. So, shout out sa'yo, bro. Ito tayo sa most viewed channel natin. I mean video. Kay Mark Neil Baloka. Hello bro. Shout out sa'yo. Kay JM Maniti. Hello bro. Shout out sa'yo. Alam ko ikaw yung gumawa ng picture natin sa channel. Maraming salamat sa iyong effort bro. Hindi ko inaakala na may ganun may ganung mag-e-effort kasi kaya ko rin naman gumawa ng logo pero wala kasi akong resources. So ayun, kaya improvise lang ang mga ginagawa ko. So yun. Ayun, maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga nanonood sa aking channel. Maraming salamat. Taos puso. So yun, bibigyan ko pa kayo ng magagandang content. Sana yung style ng pag-video ko magustuhan nyo. Maraming salamat. So again, this is Gunbay Channel. So ayun, kung may mga suggestions kayo, comment lang sa comment section. And then kung gusto nyo bumili ng mga Takara Beyblade, yung link is nasa baba sa description. Pa-like na rin na FB page ko. So, ayun. Yun lang guys. So, alam ko naririnig nyo ako. So, maraming salamat. Sa mga nag-e-effort para sa ating channel, maraming salamat. I'm so speechless. Hindi ko inaasahan yun. So, ayun. Magsimula na tayo sa ating unboxing. Sorry, masyadong mahaba. Overwhelmed lang. So, ito si Wing Gundam.
Actually, built na siya. So, gusto ko lang ipakita sa inyo yung box. So, this is the box. Ito yung kanyang sa side. Medyo manipis lang siya. Ito. Yung gimmicks niya, transforming, weapon, no glue required. So, I think meron ng isang buwan nung nabuo ko to. Ngayon ko lang ginawa ng vlog. So, yung runners niya, hindi naman ganun karami. Pagkabuo ko, diretso sa box, hindi ko siya dinisplay. So, pakita ko lang sa inyo guys. Ito yung content ng box niya. Well, hindi naman siya ganun karami. Hindi naman ganun karami yung runners niya. O, konti lang. So, ayun. Let's begin. First, this is the kit. Okay. Sana nakikita nyo na malinaw. First, mga stickers niya. Camera dito sa ulo, sa mata. Dito sa emblem niya sa chest. Dito sa may skirt. Itong mga triangle parts. Sa likod, meron din siyang sticker dito. Ayan. So, yun lang yung sticker niya. Hindi ganun kalaki. I mean, hindi ganun karami. So, sa articulation tayo. So, first, yung ulo, umiikot 360. And taas. Ganyang kataas ang kanyang kayang itungo, kumbaga, ang ulo ng Gundam. Baba. Side to side. Kaya niya mag chicken yata, chicken neck. Ayan. Tapos ang shoulder, kaya niyang umikot ng ganito 360. Gumagalaw ito. Ganyan lang. Yun ang pinakamataas na kaya niya. Tapos itong part niya rito is meron siyang separate part dito sa for transforming. So pag tinanggal natin yan, ito polycaps niya. Ito yung separate part na merong polycaps pa sa loob para ipasok na gaynon. Tapos solid kit siya, walang loose part sa kanya. So itong di ko alam kung anong tawag dito, may hinge siya. Ayan, kung nakikita nyo, pag nag-transform yan, tatanggalin mo to, ibababa mo to. Okay. Kaya niya ba yung full bend ng kanyang joint dito? Kaya naman. So ayun, may makikita ka seam line. Dito sa baba may seam line. Sa ulo meron din namang seam line pero hindi ganong halata. So sa waist part, kaya niya mag-crunch ng ganyan. Hindi naman gaano. Ayan. Side to side, hindi gaano. So sunod, front skirt. Ito, pagka binuo nyo yung front skirt, magkasama sila. Pero pwede nyo siyang putulin sa gitna para gumalaw siya na separate. So ayan, separate. Next is side skirt, naka-hinge siya. Hinge. Tapos ganyan lang yung kaya niya pinakamataas kasi tumatama na siya sa waist. Ang back skirt, hindi siya gumagalaw, fix siya. Pero ito, natatanggal to para sa tawag doon, yung kanya action base. Dito may kakabit yung action base. So sunod, legs.
ito yung kaya niyang gawin. Tapos at the back, hindi ganyan lang kasi hindi nga gumagalaw yung back skirt. Pagka side, yan lang yung pinaka maximum na kaya niya. Hindi niya kaya mag split kasi yung side skirt tumatama sa waist. So ayun, jiggy jig gumaganon ganon yung kanyang legs. Tapos kaya niya rin ayan, full bend ng kanyang legs. Ayun. Tapos ankle armor, gumagalaw ito. Ang ball joint na nakakonect dito sa likod. Ganun din itong paa, ball jointed din. Tapos natutupi ito for transformation. So ayun, last part sa likod is the wings. So ang wings, may hinge siya, gumagalaw-galaw. Tumataas siyang ganyan. Ito limited lang nagagawa ng movement, konti lang. Ayan. Yan yung pinakasagad. Okay. So that's it. Yun lang naman. Wala siyang extra hands. Ito na yung pinaka hands niya. Wala nang iba. Wala siyang open hands or trigger finger hands. So sunod, the weapon, Buster Rifle. So sa Buster Rifle, ang gimmick niya ito lang, for transformation. So ito separate part. Yung nakagandaan, hindi siya sticker. Alam ko sa master grade ito ay nabubuksan. At meron siyang ito yung tatlong bala niya. Natatanggal yan sa master grade. So yun lang. So sa shield niya, yung favorite, ito isa sa mga paborito kong sa Gundam na to. Yung shield niya is kasi sa alam ko sa 1144 kit niya na no grade is purong pula ito, walang puti. So you have to painted it. So yun. Ito sticker at bubuksan to. Lalabas yung beam saber. Ito rin yung sticker din dito. Tapos yung handle niya gumagalaw siya. At dito mo ikakabit yung sa backpack for transformation. So yun lang. Pag nilagay mo naman siya sa kanya, pagka kinabit mo yung mga weapons, solid naman, walang nalalaglag. Tsaka tingin ko maganda to i-display. So since this is my childhood Gundam, this is one of my favorite. So soon baka bumili rin ako ng master grade nito kung nagka-budget. So ayun, solid kit, walang nalalaglag. So yun, mas gusto ko to kaysa sa Endless Waltz version. Ito kasi yung TV version ng Wing Gundam, super ganda. So sa transformation, panta ko lang sa inyo paano nagpa-transform. First iikot niyo yung ulo. Tapos second, tanggalin niyo yung kamay. Tanggalin niyo yung kamay. Ibaba niyo yung shoulder. Like that. So yung kamay niya na bird hands, ilabas. Tapos nakaganyan siya dapat. Ganun din sa kabila. Ayan. Tapos ngayon, pagka i-twist nyo naman yung waist part, medyo hatakin ng bahagya. Tsaka iikutin. Tapos pupush ulit para mag-lock. So sunod yung kanyang legs, paano ko transform. Parang ganito siya. Ayan, ganyan ang itsura.
Ganun din sa kabila. Hindi naman complicated yung pagta-transform niya. So, actually, isa to sa mga madadaling i-transform. So, ayan na. Mukha na siyang ibon. Ang mahirap i-transform is yung Zeta. Para sa akin. Pero wala pa ako nun. So, sunod. Weapons. Ta-transform natin. Tapos ito. Close. Ito. I-slide nyo rito. Sliding mechanism. Ayan. Ngayon, ilalagay nyo na siya rito. Itong peg na to. Dito. So, ayun. And then, open the wings. Spread the wings. So, ayan na. Bird mode na. Beam saber niya, typical na kulay pink. So, hindi ko napapakita. Yun lang naman. Pink ba? Or green? I think it's green. Green siya. Green. So, ayun lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys. So, thanks for watching guys to my channel. And there you have it. The HGAC Wing Gundam after Colony. So, before I leave, bago ko umalis, please like and subscribe to my channel. So, thanks for watching guys. And see you on my next videos. Keep safe. Sa mga na-shoutout ko, sa mga sumusuporta, maraming salamat po.